Tigas eh. One time yan, no? Ayun. Inilid lang, tulak. At bumalik. Nag-u-turn na kanina, tapos bumalik ulit, tumawid ulit. Wala naman itong dalawa. Galing na. Pagbalik na. Galing. Nalagpas na ng konti yan. Tinignan lang yung sityo. Ayan. I-start na. Nakakita ko yung SUV yung puti. Kaya, nakakita ko yung ano. Kasi pag sinunod ka, ano, malabo. Malabo na ito. Hindi ko naman. Yan, parang yung mga labo naman doon. Pero kayang ano yun ng pulis yan? Kaliwa natin. Yan, nakaharap ka rito. Hindi nang kita yan. Ayan na. 139. Sinuot nila yung food eh. Yun yung ano. Sinulis yun. Yun yung talaga yung ano. Oh, pala nalabas. Pwede na to. Galing yan. Hindi na yung paligid. 1, 2, 3. Ah! Tigas eh. One time, ano? Ayun. Ayun, yung nakagilid na yun. Ayun, nag-ilaw na yun. Ayun, ano ba yun? Kasama. Malamang ako yung nakasama yun. Oo, yun nga. Yun. Yun. Kasama yun. Kitang-kita yung ano nun. Nag-aantayan Number. sila eh. Ayun, Nung oh. una. Diba? Nag-aantayan, di ba? Plate number nun.